Muli po, isang magandang umaga sa lahat po ng ating mga manonood at tagapakinig ng aming live streaming dito po sa The Lord Our Righteousness Christian Church. At nais po namin na muli bago natin simulan ang isang buong maghapon ito na darating ay mauna muna ang pagpapala ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng salitang ilalahad niya o ipag-ibibigay niya sa inyo sa umagang ito. At ako'y naniniwala na ang salita ng ating Panginoong Diyos ay magiging pagpapala po. Dalangin ko na magiging pagpapala po sa buhay ng bawat isang narito. At upang makapagsimula po tayo, manalangin po muna tayo. Panginoong Diyos at aming amang makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito ang patuloy namin hinihiling na pumasok po sa aming puso, isipan, ang halaga at yung napakagandang mensahe mo sa oras na ito. Hayaan mo, Panginoon, na sa amin pong maririnig na salita mo ay magbigay ito ng kalakasan sa aming mga buhay at magbigay din po ng kalayaan sa kung ano man ang mga bagay sa buhay namin na patuloy kami, Lord God, na nakatali sa talikala. Ama, dalangin po namin at deklarasyon namin na ikaw yung maghahari sa buhay ng lahat ng iyong mga anak sa oras nito. Salamat po sa pangalan ng Jesus. Amen. At ang ating salita ngayon na pag-aaralan ay mula sa aklat ng Korinto or sa Book of Corinthians, chapter 2, verse 5, 2 Corinthians chapter 5, verse 17. At ito po yung sinasabi ng salita ng ating Panginoong Diyos. Sabi ito, kaya't ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na. Ang tanong po, kailan po ba natin naunawaan at naintindihan na yung ating buhay ay hindi na tulad ng dati? Ano ba yung dating buhay natin? Alam natin na ang dating buhay natin ay magulo, maaaring puno ng kalungkutan, pag dumaraan ng iba't ibang uri ng pagsubok, ng mga problema, andyan yung nakakaranas natin tayo ng pagsuko, pagkadapa, nakakaranas tayo minsan ng nararamdaman natin yung kakulangan, yung pag-iisa, at kung minsan dumarating din sa punto na tumatalikod na tayo sa lahat ng mga bagay na ginagawa natin sa ating Panginoong Diyos. Ito po ay ng mga panahon na hindi pa natin lubusang nakikilala kung sino si Jesucristo sa ating buhay. Kaya po, kailan lang tayo nagkakaroon ng sabihin ng pagbabago, nagkakaroon ng kulay, nagkakaroon ng saya, nagkakaroon ng ngiti sa ating mga labi, sa ating mga puso, nagkakaroon ng kapayapaan. Yun ay nung panahon na tayo ay nakipag-isa sa ating Panginoong Jesucristo at tinanggap natin siya bilang Diyos at sarili nating tagapagligtas. Dahil sabi nga natin, nasa atin na ang Espiritu ng Diyos. Kaya kung sumasa atin, ito yung sinabi ng Isaiah 61, sumasa akin ang Espiritu ng Diyos. At ito rin muli yung tema natin sa buong isang taon na mula sa kinuha natin yung ating verse sa Isaiah chapter 61 verse 1. So magtitingnan natin na sabi dito, sumasa akin ang Espiritu ng Diyos. At tandaan po natin na kung ang Espiritu ng Diyos ay sumasa atin, ibig sabihin lang din dito na transform din yung ating buhay, yung ating pagkatao mula doon sa pangit, mula doon sa wasak, mula doon sa durog, mula doon sa madilim na buhay natin na i-transform ng Panginoong Diyos ito sa isang maganda, maliwanag, makulay, mapagpala, payapa at masayang buhay nung tayo ay nakipag-isa sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya ito yung sinasabi o ito yung nais ipahayag at ipahiwatig ng salita ng ating Panginoong Diyos dito sa 2 Corinthians. Sabi nga sa
English, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Wala na yung dati nating pagkatao. Dahil mismo ako din, nung hindi pa nakakilala sa Panginoong Jesus, ang buhay ko ay tinuri ko isang basura. Itinuring ko ang sarili ko at yung lahat ng mga gandang bagay na nangyari sa buhay ko parang pawang walang kahulugan, walang kabuluhan, walang kwenta. At kailan lang nagkaroon ng totoong kulay, nagkaroon ng totoong kagalakan, kasiyahan ang buhay ko. Ito ay yung panahon na nakapag-isa na ako sa Panginoong Yeso Kristo at dito na nagkaroon ay dating buhay kong wasak ay naging maayos na at bago na dahil sa ating Panginoong Heso Kristo. Mga kapatid, ito rin yung nais na mangyari ng ating Panginoong Diyos sa oras nito. Kung ikaw na nanonood ngayon ay hindi pa lubos na nakikipag-isa, umaaring gusto mong maranasan ano ba yung totoong kagalakan? Ano ba yung sinasabing wala na yung dating pagkatao? Ano yung dating ano yung bagong buhay? Ano yung bagong pagkatao? Kapatid, mauunawaan mo lang ang mga bagay na sinasabi ko kung tatanggapin mo si Jesus sa buhay mo bilang Diyos at sariling tagapagligtas. At kapag tinanggap mo si Jesus sa buhay mo bilang Diyos at sarili mong tagapagligtas, tandaan mo kapatid, kasama din ang tinanggap mo ang Espiritu ng Diyos na nagbibigay ng dahilan para ikaw ay mabago at talikuran mo ang lahat ng mga pangit na pangyayari sa nakaraan at magkaroon ka ng buhay na ganap at masaya. Kaya kung papansinin po natin, ito yung pangako ng ating Panginoong Diyos at ito yung gusto niyang makita sa lahat ng kanyang mga anak na tumanggap sa kanya yung nababago yung buhay at hindi na tayo bumabalik sa dating buhay natin. Ako naniniwala ako, kapatid, nung ikaw ay nakakilala sa ating Panginoong Diyos, pag binubuksan mo o binabalik ang dating buhay mo, parang sabihin mo masaya. Pero naniniwala ako, mas pipiliin mo ang buhay na kaugnay mo na ngayon, na nakaugnay ngayon kay Kristo. At kung ikaw na nanonood, kapatid, hindi mo pa na makita ang sarili mo sa sitwasyon ito, umaaring naguguluhan ka, umaaring nagtatanong ka, gusto ko rin magkaroon ng magandang buhay. Gusto ko rin maranasan yung maging masaya, maging payapa sa panahon na ako'y nakakaranas ng iba't ibang pagsubok. Nais ko rin maranasan yun. Kapatid, wala kang ibang gagawin kundi tanggapin mo ang Panginoong Jesus sa buhay mo. Kilalanin siya, nag-iisang Diyos mo at sariling tagapagligtas. Kasabay nito ang pangako ng ating Panginoong Diyos na sa iyo ang kanyang Espiritu. Dahil ang isang tao na tumanggap sa Panginoong Yeso Kristo, hindi mababago ang buhay kung wala ang Espiritu ng Diyos. Dahil ang Espiritu ng Diyos ang nagtuturo sa atin na gumawa ng tama at talikuran ang mga bagay na mali sa ating buhay. Kaya kapatid, I want to encourage you, ano ba ang buhay na meron ka ngayon? Buhay na wasak? Buhay na malungkot? Buhay na walang pag-asa? Buhay na walang patutunguhan? Buhay na nasa kadiliman? Kapatid, hindi ka nais ng Panginoong Diyos na manatili dyan sa sitwasyon na yan. Ang nais ng Panginoon, tanggalin ka dyan sa putik, sa kumunoy na kinasaadlakan mo at bigyan ka ng Diyos ng isang buhay na ganap at kasiyasiya. Sa pagtanggap mo kay Jesus, ang pangako niya, wala na ang dati mong pagkatao at gagawin kanyang bago. Kung yan ang desire ng puso ng kapatid, tandaan mo, hindi ka nagkamali sa oras at sa araw na ito sa pagpapala na tatanggapin mo sa ating Panginoon. Nakahanda ka ba? Kung nakahanda ka, kapatid, nakikinig ka, nanonood ka, wala ka ibang gagawin kundi sumabay lamang sa aking panalangin sa oras na ito.
Sabayan mo ko sa isang panalangin. Tanggapin mo si Jesus ng buong puso sa buhay mo. At aminin mo na hindi natin kaya. Aminin natin na hindi natin kaya sa sarili lang natin. At kahit anong pilit pa natin na gawin ang lahat ng mga bagay, hindi tayo magtatagumpay kung hindi natin kasama ang Panginoong Diyos. Kaya kung nararamdaman mo kapatid na ikaw ang naghahangad ng magandang buhay, pagbabago sa iyong buhay, papasukin mo si Jesus sa buhay mo, sa puso mo sa mga oras nito. Wala ka ibang gagawin kundi sumang-ayon at tanggapin si Jesus bilang Diyos at sariling tagapagligtas sa pamamagitan ng panalangin ito. So ngayon kapatid, ako muna mananalangin sa iyo at may bahagi ka ng aking panalangin, sasabayan mo ako. Ay manalangin. Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ama, nakikita mo sa oras na ito ang lahat ng iyong mga anak na nakikinig at nanonood ng live streaming na ito. Iba't iba ang kanilang kabigatan, iba't iba ang kanilang kalungkutan, iba't iba ang pagsubok na kanilang pinagdadaanan na sa halos sa araw-araw, Lord. Maaari hindi na nila alam kung paano ito, Panginoon, susolusyonan. Panginoon, naniniwala kami na ito yung oras at pagkakataon na itinakda mo para sa iyong mga anak na ikaw, Lord God, ay kilalanin nilang Diyos at sariling tagapagligtas kasabay ng pangako mo, Panginoong Diyos, na ikaw ang magsasaayos ng kanilang mga buhay. Kaya Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng Panginoong Jesucristo, malaya kayong kumilos sa oras na ito at isulat yun ang kanilang pangalan sa akalat ng buhay at pagpalain mo ang kanilang mga buhay sa oras na ito. Mga kapatid, samahan niyo ako sa isang panalangin ito. Panginoong Diyos, marami pong salamat dahil alam ko sa kabila ng aking pagkukulang ay mahal na mahal mo ako. Panginoon, humihingi po ako ng tawad sa lahat ng aking mga naging pagkukulang at mga kasalanan. Patawarin po ako na maaaring tinalikuran kita, kinalimutan kita sa panahon na ako ay nagsasaya sa binibigay ng mundo ito sa akin. Pero ngayon, nakita ko na walang kagalakan sa lahat ng mga bagay na ibinibigay ng mundo ito. At matatagpuan ko lamang po ito sa iyo. Panginoon, patawarin mo po ako sa aking mga pagkukulang at kasalanan at lubos ko po itong pinagsisisihan. Nananampalataya po ako na sa mga oras na ito, si Jesus ay namatay sa krus upang pagbayaran ang aking mga kasalanan. At binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap kita, Panginoong Jesucristo, bilang Diyos at sarili kong tagapagligtas. Mula sa oras na ito, nagdedeklara ako na ikaw na ang aking Diyos na pupurihin at sasambahin. Tulungan mo po ako, Panginoong Jesucristo. Tulungan mo po ako sa aking mga pagsubok. Tulungan mo po ako na maramdaman ko at maranasan po ang kagalakan, kapayapaan, at pagpapalang ipinangako mo sa aking buhay. Tulungan mo rin po ako na wasakin na ang dati kong pagkatao at mamuhay ako na ang pagkatao meron ako ngayon ay katulad ng iyo, ng sa iyo, Panginoong Jesucristo. Ama, sa iyo po ang buhay ko at ang buong puso't pagkatao ko, malaya po kayong kumilos sa aking buhay. Salamat po sa pangalan mo, Panginoong Jesus. Amen. Dakilang Diyos, idinideklara ko sa pangalan ng Panginoong Jesucristo na sa lahat ng iyong mga anak na sumabay sa simpleng panalangin ito, isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay sa langit
At maging ako, Panginoon, dinideklara ko, Lord God, dahil sila'y mga anak mo, patutunayan mo na ikaw ang Diyos na makapagbibigay ng kumpletong kagalakan, kapayapaan, pagpapala at biyaya sa kanilang buhay. Lord, sa oras na ito, sa maghapon, Lord, na gagawin nila, Panginoon, maramdaman na iyong malayang pagkilos at magpagpapala ng langit ay maging present sa kanilang mga buhay. Salamat po, Ama, at ibinabalik namin sa iyo, Panginoong Yesus, ang pinakamakasapapulit magsamba. Sa pangalan mo, Yesus. Amen. Mga kapatid, gusto ko kayo batiin ng congratulations sa muli pagtanggap nyo kay Jesus bilang Diyos at sarili niyang tagapagligtas. Tandaan nyo, kayo anak ng Diyos at kabilang kayo sa pinangakuan ng buhay na walang hanggan at pagpapala. Muli, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat at muli, dalangin ko rin na patuloy namin kayo makasama sa aming live stream tuwing umaga. Muli, ito po si Pastora Tina, nagbubabati sa inyo ng God bless you.